Hey guys, what's up? It's Noytebs here. So ngayon ang pag-uusapan natin ay ito namang mga trabaho dito papunta sa Canada. So guys, sa mga job seekers dyan na gusto at nagbalak pumunta sa Canada, ay sana ito'y makatulong sa inyo. Na bagamat kung kayo man ay bago lang dito sa aking channel, ang pinag-usapan dito ay about sa mga opportunity, mga trabaho na pwede nyo applyan, ano bang mga pwede gawin na para makapag-apply kayo dito sa Canada. So guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, sana po'y malike ninyo at masubscribe. At huwag niyo kalimutan, i-click ang notification bell para lagi kayo updated dito sa ating channel. Halika na, umpisahan ulit natin. So guys, itong ating pag-uusapan ngayon, ito nga yung sinasabi ko sa inyo na mga opportunity na papunta dito sa Canada, kung kayo man ay nagbalak. And again, ito pong ating agency na pupuntahan. Eh, sana po mabisita ninyo. Dahil nga sa pwede kayo mag-apply dito, kahit man kayo ay nasa Pilipinas o saang bansa man kayo nandun, ang gawin niyo i-email nyo itong company ng iPumps. Dahil itong iPumps guys, talagang napakarami nilang napapunta ng mga trabahador ng galing ng Pilipinas o saang bansa man na kung kayo man ay qualify, mag-apply kayo. Dahil nga sa ito po ay walang placement fee. At ito po ay registered ng POEA. At sana naman ay kung kayo man ay dudable dito sa iPumps na to, pwede ninyong puntahan ang POEA para ma-verify ninyo kung ito ba talaga ay lehitimong agency diyan sa Pilipinas. Okay? So, but again, sa mga naghanap ng mga trabaho, sana po ito ay makapagbigay sa inyo ng idea na paano kayo mag-apply dito. Dahil nga sinasabi sa inyo, ang daming opportunity sa Canada itong 3 taon na darating. Itong 2021, 22, 23, umabot yan sa 1.2 mahigit milyon katao ang pinapapunta ng Canada. Okay, so nasa website po yan ng www.cic.gc.ca. Sana po mabisita din ninyo. Ito po yung totoo na nandun po sa website ng Canada. So again, sa mga nagtanong sa akin at sabi nga nila na Kuya Noy, mayroon bang mga cleaner dyan na pwedeng applyan? Okay? So again, itong ating sabi ko sa inyo, itong iPumps, na sana po ipuntahan ninyo. At ito po ang pag-uusapan natin ngayon, 3 ang pag-uusapan natin na trabaho. Ito po industrial cleaner, ito pong wood sawmill laborer, and itong shingle wood slicer. Okay? So, unahin natin itong industrial cleaner. But before that, guys, itong trabaho na to ay mayroon tong expiration date na April 28, 2021. At yung itong wood sawmill laborer ay sa April 21, 2021. Ito namang shingle wood slicer ay sa April 21, 2021. So, sana may time pa kayo na magsaliksik nito. Dahil kung kayo man ay tingnan natin kung ano mga requirements. So again, itong industrial cleaner ay ito po'y nasa manufacturing in Canada ang employer nito. At ito po'y skilled work or others. And ito po'y location dito po sa Canada. Ang posted date nito noong January 28 hanggang April 28. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung kayo man ay mayroon kayong kailangan na tapusin para dito sa mga requirements na to, ayusin nyo na. Okay? And again, itong qualification nito ay at least high school graduate lang. Pwede kayo. Kung kayo man ay high school graduate kayo, applyan ninyo to. Kaso, tingnan natin ano bang mga requirements. So, minimum of 2 years experience sa food manufacturing industry. Knowledge and food safety practice in food production is an asset. Okay? So, kung mayroon kayong mga ganon, okay na. Okay na tayo dyan. Ability to work as a team player in a dynamic and fast-paced environment. Madali na yan. Pwede, mayroon kayo yan. Good physical fitness and ability to work standing. Ayan. So sa mga, sanay naman tayo sa mga ganitong trabaho eh. Kaya sabi sa inyo, madali lang to para sa inyo. And good manual dexterity. Ayan. So again, ability to and follow various work guidelines and procedures. Mainly the health, safety, hygiene, and sanitation. Dali na. Lagi naman, practice naman tayo dyan, di ba? And again, ito pang good management and priorities and workload. Yan. Mechanical ability is an asset. Knowledge in English. Okay? So, yung ating mga English na yan, sinasabi ko sa inyo, practice lang. Okay? Practice lang. Kung ang ating mga kaubayan na nasa ibang bansa at sila po yung nagnanani or nagdi-DH sila, practicean nyo yung mga alaga. Yan ang pinaka-the best. Practice lang talaga. Okay? So, again, ano bang mga task and description ito? Clean an equipment according to the demand and the production of the day before. And then, do a quality work by respecting the standard and recommendations. Carry out the different cleaning steps and equipment according to the schedule. Answer the request of the production and other departments. See the cleanliness and safety of the premises. Okay, so again, talagang standard naman to, no? At again, sinasabi ko sa inyo, kung kayo man ay qualify dito, wag na kayo magdalawang isip, puntahan yung iPumps na to. Okay? Puntahan nyo yan sa Manila. Itong pangalawa nating pag-usapan, itong wood sawmill laborer. Okay? Again, ito ay babae o lalaki ulit na ito man ay, ang kategory ito ay services, Canada ulit. And again, pinost ito nung January 19 at matatapos to sa April 21st. Okay? So, kung kayo man, ang qualification dito, kung kayo man ay high school graduate, yan, ito na naman, high school graduate. Puntahan ninyo to. Again, points na naman ito din. Kung kayo man ay high school or kayo man ay nag-college na, points din ninyo to. Minimum of 4 years related experience. Kung mayroon kayong related experience sa sawmill, try ninyo to, okay? And has ability to communicate English, okay? So, again, kailangan talagang English dito dahil ang lingwahe dito ay English, okay? But again, madala lang yan sa practice. So, marami ditong itong task description nila ay napaka ano sa basically mga sawmill talaga. Dahil nga itong mga wood chips na to, purple wood, ito yun, sa mga conveyors na yan. Kasi dati ang aking trabaho ay nagdi-design kami ng mga conveyors, yun ang project namin. So about sa lumber yung ano ko, yung project ko before. But again, Bitcoin siya tapos naging mix. Talagang napakagulo. But again, mayroon ako mga experience din about sa conveyors kasi yun din ang project ko dati as a designer, no? Kasi ako ay structural, mechanical, civil, electrical designer po. And then yung pangatlo nating pag-usapan, ito na mga shingle wood slicer, okay? So again, ito po yung nasa Canada ulit at ang kategory ito ay services. At ang duration date nito, ang post duration nito ay January 19 hanggang April 21st. So, again, may time pa tayo dahil meron pa tayong February, March, and then April. So, almost 3 months, ano? Almost 3 months. Ang qualification ulit dito ay napakaganda dahil ito po ay high school lang. High school graduate ulit. And again, mayroon kayong mga 4 na taon na experience related nitong trabahong to. Pasok. And then, meron kayong English na naman kasi kailangan ng English na naman to. Ayan. So, I think ito, hindi ko alam kung kailangan ito ng IELTS ha. But again, puntahan na lang ninyo yung iPumps kung kailangan nila yung IELTS. Okay? Kung IELTS ito is pag na-landed immigrant na kayo, saka na kayo mag-exam or kailangan ba nila? Kasi hindi naman in-specify nila na kailangan talaga ng IELTS. So, I think, para sa akin, itong kanilang qualification or kanilang ads dito, ay mukhang wala tong IELTS. Ano? Pero maganda to, mag-inquire kayo doon sa opisina ng iPumps. Ang task description dito, operate front-end loader and sanitary dig crane to feed logs into sawmill. Sa sawmill din to. Ano? So, ano hindi niyo to? Kung kayo man ay may mga sawmill na mga experience dyan, sa mga lumber na mga experience dyan, I know na medyo bihira lang sa Pilipinas ang mga lumber, but again, sana ay makatulong sa mga nagtatrabaho sa sawmill, sa lumber. Malaking tulong na yung experience niyo. Okay? So, but anyway guys, ano, puntahan nyo lang tong iPumps na to dahil nga sinasabi ko sa inyo, napakarami na nilang napapunta dito sa Canada. Ay sana po, kung hindi man ito para sa inyo, abang-abang lang tayo dito sa channel ko dahil marami pa tayong ilalabas na mga trabaho, mga oportunidad na para sa inyo, no? Magsaliksik po ako para sa inyo, i-share ko sa inyo. Okay? So, Again, pwede ninyong i-share itong ating video sa mga gusto at nagbalak pumunta sa Canada, yung mga kaibigan ninyo, yung mga kapitbahay ninyo na gusto din silang pumunta sa Canada bilang isang caregiver, ano man ang gusto nilang trabaho, factory worker. Sana ay ma-share ninyo itong ating video at tayo naman ay makapagbigay sa kanilang inspirasyon. Kaya nyo to, guys! Oo, nakaya ko ngang pumunta sa Canada. Bakit ikaw hindi? Yun, di ba? So, but anyway, again, mag-shoutout lang tayo. Kung meron kayong mga katanungan, i-comment nyo lang para sa next video natin, sasagutin natin, okay? So, again, shoutout ko lang. Ito si Mac Anthony. Shoutout sa'yo, brother. Wow, road mic. So nice na. Oy, hihihi, mangkoy. Oy, shoutout sa'yo, Mac Anthony. And then, ito naman si Galo Buaan. Sabi niya, thanks sa information. God bless, sir. Oh, yun. Salamat sa panonood mo, ha, Galo. Ito si Miss Candao. Saan po ang agency ni Ma'am sa Maynila po, sir? Ask ko lang. Thank you po. Again, kasi ito si si Miss Candao ay nag-comment doon sa old videos ko. Panoorin mo tong mga bagong videos ko. Baka makatulong 'yan sa iyo at puntahan mo yung iPumps. Lahat ng description dito, lahat ng mga pinagsasabi natin nasa description box. Pindutin niyo lang yung iPumps na 'yan. Pupunta na kayo sa kanilang website, okay? Si Ariel, sabi ni Ariel Dicano, hello sir, anong agency pwede? Andito po ako sa UAE ngayon. Sir, salamat. Yan. Si Ariel, ako sa iyo Ariel, ang gagawin mo, itry mong i-email itong iPumps. Sabihin mo about sa iyong napanood na or anumang agency ito na napanood mo. Sana po i-email mo sila at mag-inquire ka kung pwede ka at ano ba ang gawin mo para ikaw ay mag-apply papunta dito sa Canada. Okay? So at least alam mo rin kung paano ang pasikot-sikot. Kayo na lang ang mag-contact sa mga agency na na-post ko dito. Okay? Si Annalisa, sabi niya, meron pong caregiver, may experience po ako sa Taiwan and Hong Kong. Yan. So again, Annalisa, ang sinasabi ko lagi na kung ikaw man ay nagbalak maging caregiver sa Canada, ang gawin mo, hanapin mo yung eligibility mo. Dahil importante na alam mong eligibility mo, hindi lang na alam mo na mayroon kang experience kasi mayroon din yan, ilang taong ka na, ano bang high school ka, college ka, ano ba ang education mo. So, mayroon tayo niyan. Okay, yung NOC mo, tapos isi-send mo sa WES yung education, yung ECE mo, yung educational assessment kung kailangan. Para at least tapos na yung lahat. Ano? Then pag nakita nyo na kayo ay qualify pag-apply sa Canada, maghanap kayo ng employer. Doon naman puntahan nyo yung jobbank.gc.ca. Doon kayo maghanap ng mga trabaho. Okay? Papunta dito sa Canada. Sabi ni Gina Tahod, ano? Ito yung napakaganda, guys, na sabi ni Gina. Sana kung makatrabaho na tayo, lahat hindi tayo magmayabang, ha? Hindi natin baguhin ang ugali natin, mga applicant. O, di ba? Napakaganda ng kanyang comment ni Gina. Na-appreciate ko po yung comment mo. Alam mo kasi, minsan kasi ang tao kasi nagbabago. Pero hindi naman natin din makukontrol yung kanilang pagbabago dahil nga sa may mga tao talagang nagbabago. Ano? So, but anyway, again, good luck kung kayo man ay magpunta sa Canada. Ano? Sabi ni Jolie dito, hello po, ask ko nga po kung may registration fee pag may agency. Okay, so kung mag-apply kayo ng agency, mayroon yan silang hinihingi na registration fee. Pero, mayroon din ibang hindi na nahihingi. But again, i-double check nyo lang yan sa mga agency kasi iba-iba naman ang patakaran ng bawat agency. Okay, so meron silang acceptance fee, meron silang registration fee na mga tinatawag. So, kumbaga, wag lang tayo masyado magulat dyan dahil meron talaga yan. Okay? Jolie, good luck sa iyong plano, ha? Kung gusto man ikaw ay magpunta sa Canada. Sabi naman ni Marian, sana makatrabaho din ako dyan sa Canada. Housekeeping din po ako sa Pilipinas. Sana may makatulong. Yan. So again, Marian, puntahan mo tong punta ka sa POEA, maghanap ka ng agency na pwede makatulong sa'yo papunta ng Canada. Dahil nga sinasabi ko sa inyo, ang POEA ay talagang ito yung agency ng Pilipinas na lahat ng agency malalaman mo kung sila ay registered o hindi dahil nakalista yan sa POEA. Kaya isipin nyo lagi, pag wala silang POEA license, bugus-bugus yan. Okay? So, kahit kayo guys, kung kayo man ay nagbalak pumunta sa Canada na maghanap kayo ng trabaho, Pag nanghingi sa inyo ng pera agad-agad yung tao, sabi na, oh, I need $200 for processing fee. Ay, ano yan? Di ba? So, dapat mag-ingat kayo. Pagdating sa pera, hinay-hinay tayo sa pera, okay? Kasi baka mabugos tayo. Sabi ni Melodia, Sir, qualify po ba ako mag-apply? Dati akong OFW sa UAE. At kakauwi ko lang this year. Saan po ba mag-send ng resume? Diyan sa Canada po. Thank you. Again, Melodia, pwede mong puntahan itong itong iPumps. Yung Magsaysay, Merkan, ang daming puntahan mo. Dahil ito sila ay talagang first dynamic, puntahan nyo. Okay? So kung hindi man natin napag-usapan ngayon, pag-usapan natin next time kung ano man mga agency na baka pwede rin sa inyo, na may mga bago din silang posting. Okay? Para at least heads up tayo dito. Sabi ni Marican Pusod, ako po kaya, 18 pa lang graduating for senior. Pwede na kaya? Yon. So again, para sa'yo Marican, mahirap kasing mag-apply ka dito sa Canada dahil una, ang importante dito ay nangailangan sila ng mga work experience. Kaya kung wala pa kayo masyadong work experience, medyo step back tayo, one step back lang. But again, tuloy-tuloy pa rin tayo na tayo po yung nag-isip na pumunta sa Canada. Ang gawin ninyo, mag-experience muna kayo, maghanap kayo ng work experience, and then pag sapat na 4 years or 3 years man yan, balikan nyo dito, mag-apply kayo sa Canada. Okay? Huwag kayong magpahinaan ng loob. Dahil nga sinasabi sa inyo, kung kayo man ay talagang mapahinaan ng loob, ay talagang hindi kayo makakarating dito. So, importante talaga nang mayroon tayong lakas ng loob kung tayo man ay mag-apply sa Canada or mag-apply tayo sa ibang bansa. So, again guys, that's about it. And kung mayroon kayong mga katanungan, mag-comment lang kayo below para at least next time, mabasa natin yung inyong mga katanungan. Ano? At again, pwede ninyong i-share. Pwede, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, sana masubscribe din nyo ito ang ating channel para naman at huwag niyo kalimutan i-click ang notification bell para lagi kayong notify sa kung mayroon akong bagong upload dito sa ating channel. No? So anyway, again, maraming salamat ulit sa inyong panood at pagsubaybay sa aking channel. Ako po ulit si Noytebs. God bless and have a wonderful day.